mga ka-low carb diet, ito po yung mga pagkain na meal plan for low carb diet. Napakasarap po nito mga ka-low carb. Ito po, yan, pork, boiled egg, sarap yan. Pipino, yan. Oh, fish, may chicharon. So, enjoy lang kayo guys sa slide ng mga pagkain. And, observe nyo lang guys kung anong gusto nyo i-apply. Kasi lahat po yan ay low carb food. So, haluan nyo lang ng mga green leafy vegetables, fruit na pasok sa low carb natin. So, enjoy lang guys sa pag-watch ng mga meal plan. So, marami po yan nilagay ko para may magpipilian kayo sa mga pagkain na pasok sa low carb. Usually guys, may meat talaga kasi pag may meat, matagal ka gutumin. Experience ko yan sa pag-low carb diet ko. And also, pag gutumin ako, kain ako ng isang boiled egg. Yan, avocado, masarap talaga. Kung hindi kayo nag-black coffee, inom kayo ng tea. Yan, pork chop, sarap, broccoli. Yan, avocado. Yan, di ba napakasarap ng low carb diet? Manok. Yan, itlog with vegetables. Yan, napakasarap. Rich in protein. Rich in vitamins. Yan. So, enjoy lang kayo guys. And hanggang matapos itong video na to, yan, oh, may isda, may itlog. Ayan kasi usually yung mga galing yung mga protein. Yan. Avocado talaga guys. Mataas ng calcium. I mean potassium pala. So, yan, may chia seed siya. Egg. May gulay. Yan. So, napakasarap talaga guys. So, enjoy lang ang nanonood ng mga masasarap na pagkain and I'm sure gugutumin kayo. Huwag lang kayo mag-high carb. Yan. Manok, fried chicken, isda, sabaw. Yan, napakasarap. Napakasarap mag-low carb diet. Healthy diet. Yan, may keso pa. Uy, may bulad. Yun. Yan guys, strawberry. Medyo may kamahalan lang. Pero pasok na pasok yan sa low carb natin. Masustansyang pagkain. Yan. Pipino. Log. Cheese. Yan. May konting carrots kasi ngayon, yung carrots, pag strict low carb ka talaga, yung keto ka talaga, yung carrots ay hindi po pwede. Below 20 grams of carbs below. Pero yung 50 to 100 grams of carbs a day ka, konti lang na carrot, okay na yun. Nasa ano yun? Nasa bagong article, April 2, 2020. Search nyo lang sa Google, carrots low carb diet. Kaya maraming nagbabash or nagtatanong sa atin sa group, sa page natin, bakit in yun? Kasi bawal daw yun. So, may bagong lumabas na article. In moderation lang po. Kasi marami ding nutrients sa carrots. So, yan. Isda. Mga green leafy vegetables. Yan. Sarap. Sabaw. Tinulang manok. Tinulang isda. Yun. Guys. So, enjoy lang sa pag-watch ng mga pagkain. And I'm sure gugutumin kayo. So, yan. Pwede din kayong yung mga pagkain pala sa Jollibee, yung highly processed kasi yan guys. So, hindi natin alam kung anong ginagamit na oil yan. So, maganda na sa bahay, ikaw talaga magluto ng chicken. Huwag mag-alala guys, hindi po yan high carb. It's made of almond flour or coconut flour po yung nakita nyo kanina na bread. Ayan, napakasarap niya. Ayan, adobo. Napakasarap ng adobo.
KLCDIF. Yan. Ooh. So, napakasarap talaga ng diet natin. So, continue lang guys. O yan, yung body niya, itlog. Woo! Sarap. Ginugutom ako talaga. Promise. So, kain muna ako guys. So, enjoy na lang ng watch ng mga pagkain dyan. And I'm sure kayo din. Gutom na din. Yeah. Okay. Kalamit. Pasensya na guys. Nagbisaya na ko. Kasi napakasarap talaga yung mga pagkain ng low carb diet. Yan. Oh, may lemon pa. Yan. Napaka-healthy niyan. Tsaka healthy niyang food niya. So, maraming gulay siya. Yan. Chorizo. Ano ba yan? Chorizo yan. Enjoy eating mga ka-low carb diet. Ayun. Ano yan? Talong. Yan. Fried talong. Dapat gisa nyo talaga sa coconut oil. Coconut oil talaga guys para masarap talaga. Wag yung yung mga canola oil, sunflower, coconut oil, olive oil, may kamahalan po. Pero yan, shirataki noodles yan, made of shirataki noodles, so walang problema yan. Yun, isda, with itlog pa rin. Boiled egg, masarap talaga yung boiled egg. Hindi kaya basta gutumin ng boiled egg. Yun, ano ba yan? May itlog, may gulay, sabaw. Ayun. Ayan, may right siya. Woo! Sarap. Ano guys? Yan, cabbage po yan. Yung parang rice na formang rice, cabbage po yun. Yan. Sinigang na bangus. Sarap. Yan, talong. Tortang talong. Tapos may ano po siya. Ayun. Parang menudo. Yun. Yan. So, continue lang guys. And then, kain muna ako. Hanggang sa matapos to. Marami pa yan. Pagpipilian nyo lang guys para hindi kayo malito kung ano mga kinakain nyo or kakainin nyo kasi usually yan talaga. Yan. Sarap yan. Paborito ko yan. Ribs. Saka pechay. Ito yan, sarap talaga yan. So, ayun. Mahal yan, strawberry. Pero, sige lang. Alang-alang sa, ayan, sure ako, shirataki noodles yan. Pag may nakita kayong rice dyan, made of shirataki rice yan, or made of shirataki noodles. Pag may bread, made of coconut flour, or almond flour, yan. Ayun, no? Ano pa? Ayun. Uy, may apple siya. Konting apple. Ayan. Huwag nga yung buong apple. Ayun. So, guys, continue lang. So, kain muna ako. So, hanggang matapos po to. So, salamat guys. Kain muna ako. Balik lang ako guys. Okay? So, enjoy your meal din. So, kita-kita tayo mamaya. Babalik ako pagkatapos ng snacks ko. Kakainin ko guys is chicharon and then peanut. Yun, no? Okay guys. Sige guys. Kain muna ako. Enjoy your meal and enjoy your
Busog na kayo guys. Sarap-sarap ng mga pagkain ng low carb guys. So I'm back. Yan, sarap. Wow, busog na ako. So guys, yan po yung mga kadalasang kakainin natin sa low carb diet. So dagdag nyo lang ng mga gulay na green, leafy vegetables. And then okay na yan guys. Swak na swak po yan sa diet natin. So, tingnan nyo guys, mga ka-LC, mga ka-low carb diet. Diba? Napakasarap. So, yan. So, maging healthy tayo. Iwas tayo sa mga processed food like corned beef, hot dogs. Yan. Kasi hindi natin alam kung saan. Maraming mga chemicals na. Isa pa, hindi natin alam kung like yung Jollibee na chicken. Iwas na lang tayo, or kung andun na kayo, tanggalin nyo lang yung balat, yung ano na lang, yung meat na lang. Basta mas maganda kasi tayo yung magluto kasi alam mo talaga yung mga ingredients na nilalagay mo. So yan po, so malapit na po yung video natin matapos. So, yun. So, okra yan. Masarap yung okra, guys. So, napakasarap ng low carb diet natin. So, enjoy lang kayo sa panunood ng mga low carb food meal plan. Yan, crabs. Lahat ng seafoods pwede. Yung may ham siya. 2 ham. So guys, yan po guys. Sige, kain na kayo guys. Kasi alam ko na gutom na kayo. Yan, maganda itong balanced diet niya. Oh. May chicken meat siya at saka mga ano. Yan, feasting time niya. Yan. So yun na po guys. Mga ka-LC. IDF. Yan, kangkong. Okay guys, so yan lang po lahat ng mga pagkain natin. Hope na nag-enjoy kayo. And please don't forget to subscribe our channel guys. Thank you and God bless.